ka-pips! Welcome back to my channel. So ngayon, magluluto tayo ng creamy Maja Blanca. Simulan na natin. Sa recipe na ito, kailangan natin ng 3 cups of cornstarch, 1 can ng evaporated milk, 1 can din ng condensed milk, 1 can ng cream style corn, 1.5 cup of white sugar, cheese para sa ating toppings, 3 cups of gata or coconut milk, 3 cups of water. Iniwalay ko lang itong isa guys kasi itong 1 cup, ito yung gagamitin natin pang dissolve sa cornstarch. Ilagay lang natin ang 3 cups ng coconut milk sa kaserola. Next, ang evaporated milk. Sunod na din natin ang condensed milk. Ang ating white sugar. Hahaluin lang natin muna to. Tapos isunod din natin ang ating cream style corn. I-mix lang din natin mabuti guys. Kasi sa nakikita nyo po, parang buo-buo yung ating cream style corn. Kailangan nating paghihiwalayin ito. Ito natin ang ating 2 cups of water. Tapos, hahaluin lang natin to guys. Antayin lang natin guys na kumulo to. At habang inaantay natin na kumulo to, i-dissolve muna natin ang ating cornstarch. halo, ready na ang ating creamy Maja Blanca. Pwede na natin itong i-transfer sa ating lagayan. Guys, ito na, nailagay ko na po sa lagayan. Papalamigin lang natin to guys ng mga 20 minutes at babalikan natin to para lagyan natin ng cheese toppings.
After 20 minutes guys, malamig na siya. Pwede na nating lagyan ng toppings. So guys, nalagyan na natin ng toppings. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo pong kalimutan na mag-like at subscribe sa aking channel. Thank you for watching!